Good morning, good morning. Day number 14 na po. So, nandito na yung mga workers. Nandito na rin ako. Tara, tingnan nila natin kung ano gagawin nila. Hindi, magpapabricate sila para sa roof beam. Na bakal. So, gagamit sila ng 12mm tapos 10mm na stirrup. So, yan, i-assemble nila dito. So, ngayon din, magwe-welding sila nung para sa steel door jam o yung bakal na hamba. So, dala ni JR yung pang-welding. Ito, Yamato JR. Kasama ba talaga yung JR doon? Yan, may pangalan. Bawal, ha? Bawal hiramin. Yan, AC welder by 2000. So, itatap lang niya dito sa main line ng kuryente. Yan, tinatap na ni JR yung welding machine. So, yung wire niya, i-coconnecta lang doon sa circuit breaker. Parang pag i-insert lang siya. So, diretso na siya, nakatap na siya. So, alis muna ako. Bibili ako ng welding rod sa hardware. Dito na ako sa hardware. Bibili ako ng welding rod. Welding rod. Para sa bakal. Ordinary bakal lang ito. Iba kasi yung welding rod sa stainless. Ito, 1 kilo, 100 pesos. Yan, bumili din ako ng screen, metal screen, pambistay ng buhangin. 1 meter ito. Saka ito pa, yung mas malaki yung butas niya. Panlagay sa ilalim ng bistaya. Para hindi agad mabutas at masira. Oo, madaling masira eh. So, 1 meter rin ito. Ayos na sukatan niyo. Ang ginagamitan niya ng cutter, gunting, pang metal. Nasa Europe, pwede yan. Malamstan, pwede yan. Kinakasan na nila dito yung door jam ng master bedroom. So, ginagamitan ng hulog para makita kung diretso siya. Pag hindi, pag paling, paling ka rin papasok. Ikaw na mag-adjust, hindi sila mag-a-adjust sa'yo. Ayan, nagsimula ng mag-spot ng welding. So, yung bakal na rebar, i-wini-weld niya dito sa door jam or door frame. So, hindi advisable na tingnan mo yung welding yung habang nagwe-welding. Kasi masakit sa mata, kailangan meron ka mga safety equipment na salamin. Ginagamitan niya uli ng hulog para makita kung diretso yung line niya. Pag medyo kulang o tabingi, i-adjust yan. Ito pa. Pati sa kabilang side, kailangan din gamitan ng hulog. O yung plumb bob. Ito siya. Ayan si Aga Morning. Naglalagari. Papabricate naman sila ng forma. Lalagay nila dito sa poste. So, gamit nila yung pa rin, pinolic board sa kokolumber, 2x2. Gagamitan nila ng pitik. Hindi ko alam kung ano tawag niya sa English. Basta pitik yun. Yan, kamukha niya. Pinitik siya. Oh. Yan, pitik yun. So, nag-iiwan siya ng marking. Diretso. Pinapako na yung kokolumber sa kapinolo. Medyo matagal kasing gumawa ng forma dahil ipare-parehas yung mold niya. Hindi pare-parehas yung pagkakapitan. Aga, binabawasan niya ng konting kahoy, yung mga tukod. Hindi naman makaka-up yun, mahay pa. Hindi naman makaka-apekto yan sa paggalaw kasi matigas na rin naman siya halos. Huwag lang tatanggalin yung mismong saloy, yung sa pinakailalim. Nilalagyan na nila ng tukod yung pinaka-forma niya.
para pag nagbuhos hindi siya gumalaw. Kasi pag nagbuhos na ng semento, bibigat na siya, may tendency na bumuka. Kaya may tukot para hindi siya bumuka. Ayan, diretso lang yung pag rewelding ni JR. So, binugtungan niya ng 10mm na bakal para pagkapitan ng steel jaw jam. So, sa ibabaw niya, pwede na ulit magasinta ng hollow block. After i-weld yung bakal, so, kailangan siyang pinturahan ng epoxy primer. Kasi pag hindi pinturahan, kakalawangin siya kasi wala pa naman bubong. Pag gumulang, pag nabasa, ayan, siguradong kakalawangin yun. Ay, magkuha mo chika yung Prado. Obligadong pinturahan. Imamasila pa naman yan eh, kahit may konting imperfection doon sa pintura. Lilihahin yan, tapos mamasilihan pa naman. Then saka pipinturahan ng flat. Din saka top coat siguro. Yan, pipitik ulit sila, pipitik bulag. Ano ba isang kinakapit dyan? Ano pang pencil pin? Gaas at saka uling ng pila. Ah, gaas saka uling. Yung ano ng pila, ready yung malaki. Ah, yung katas nun. Yung nakamugmug. Ay, mugmug. Di ba baklasin mo pa yung battery? No? Dito naman sa baba yan, nagpapabricate ulit sila ng para sa roof beam. Ay, kung wala ka ba dyan, ayun pala ako gumawa. Ayan, yeah, may sinasabi asawa ka. Yung kalahati na lang ako gumawa. Kalahati na ano? Oo, ako nagtali na. May stira. Ang tali na to? Oo. Maganda lang. Maganda dyan, ako nagtali. Maganda kasi baba yung tali. Wala naman maganda dito, pare-parehas lang eh. Yung maganda ha, ako nga yung gumawa dyan. Ano? Yung maganda doon na tali. Ako maganda. Yung gumawa. Madidistinguish pa ba yung maganda sa pangit? Oo. Meron po tayong import. Galing ng Amerika. Galing ng Amerika. Nag-import po sa Pilipinas. Ito. Ba't niya yung pangit? Ba't kanina maganda? Ayaw yata sa amin. Ah. Yeah, maganda na. Diba? Kamote na wa. Si Randy nagbe-bend ng rebar, 10 mm. Si Nonny James, katulong si Paolo Contis. Sila naman ang nagpapabricate nito. Ang gagawin itong roof beam. I-share lang namin yung... Yung medyas ko galing ng Korea. Galing Korea medyas. Iba yung po. Style dun eh. Tingnan natin. Yan, colorful siya. Merong blue, light blue, may white, may pink. Tapos may mga design pa dito. Si SpongeBob yan. SpongeBob yan. Tapos ganda yung sandals niya, Mosimo. Tapos dito, nakakatawa. Hiwa-hiwalay siya. O, pang lalaki. 2, 3, 4, 5. May yellow. Ah, SpongeBob yan. Ayan siya. Mm. Tingnan ko malikot. Ayan o yan. Colorful siya. Iwahiwala yung yung medyas niya para doon sa mga foot finger niya. Oo, parang hindi mag-away-away. Diba? Tapos sa baba. SpongeBob pala siya. O, diba? Made in Korea. Pag-fabricate na sila ng Bistayan. Ano tawag niya? Bistay? Bistay. So, ginamitan na ang 2x2 na Cocolumber. Tapos double screen siya yung mas maliliit. Tapos sa likod. Yung medyo mas malaki. So, pwede na silang mag-bistay ng buhang. Yeah, unang gamit ng bistay. Ang bumasa, si JR, saka si Randy. Ay, si Randy. Si JR, saka si Ray. Ayan, nagawa na nila ng formato. So, magbubuo sila ngayon ng simento dito sa dulong poste. Nire-ready na ni JR. Dito sa harapang poste, patapos na rin yung ginagawang forma nila Aga sa kanin Tatay Bobet. Oy, may shoutout daw si Aga. Sino ba? Shoutout si Camila. Okay, Camila daw. Anak niya.
Sipag-sipag ng dati mo, saka masyaga magtrabaho. Kaya patapos na rin itong ginagawa nilang poste. So, dalawang poste yung bubuhusan nila ngayon. Ito rin, naglagay din sila ng mga harang dito para hindi tumapon yung halo. Yung ano, shoutout kay Camila. Salamat sa panonood. Bubuhusan muna siya ng parang grout niya. Semento yan na tinunaw sa tubig. Para madulas yung pagbubuhos niya. Ayan, magbubuhos na sila. Yung aga ang may dala. Nasa kay GR. Buhos na doon sa post. Ayan, ayan, patuloy yung pagbubuhos nila. Ang tigabuhat, si Ray. Si Aga, shoutout ulit kay Camila, anak ni Aga. Yung hamba nga pala, ito na ikabit na nila. So, dalawa muna yung kinabit nila, pang master bedroom, sa pang CR. Kasi yung para dito sa dalawang kwarto, hindi mo na kinabit dito sa dalawang kwarto para dito. Hindi mo na kinabit kasi para hindi sumikip. Saka magagalaw kasi yun, mababanggalan sila. So nasimento na rin nila yung gilid. Matibay na siya, stable na siya. Ito rin, pinag-weld nila parehas. Ito may spot dito, saka lahat yan. So pininturahan din para hindi siya kalawang. So nakasimento na rin to. Sa loob, yan, nasimento na rin siya. Kung wala kayong can opener, i-text niyo lang si Randy. Pwede siya mag-can opener para sa inyo. Yun ang bilis. Mas magaling pa magbukas yung kaysa mismo can opener. Baka may palalaban pa kayo. May iba pa kayo papalaban. Lagay niyo na agad. Ang galing maglawa, walang sabon. Ay, sino ano yun? Ayun yung sabon na yun, oh. Sa taas, ay sabon. Oh. Ariel yan. Baka kailangan mo ng palanggana. Hindi nyo man ang inaalok si Noni ng sabon. At dalawa ang sabon na hindi nyo alokin. Yan, binaba muna nila dito yung mga door jamb. Kasi minsan umuulan. Wala pang bubong, pag nabasa may tendency na kalawa. Bali nabuhusan na nila ito, yung poste na ito. Then nagdiretso na sila ng magasinta. Sa taas naman ang header ng pintuan ng master bedroom. Ayan, dinuktungan na nila ng hollow block. Nagkakabit na uli sila ng tansi para magsilbing guide nila. Shoutout nga pala kay shoutout kay Arkar, yung supplier ng hollow block. Sila may gawa nito eh. Pati yung hulmahan. Pati hulmahan ng hollow block, oh, sinama sa amin. Ito siya, oh. Isama nyo na rin yung ano, yung ibang kasama nito. Kunin na lang ako dito. Ayan, pag nag-deliver yung likay dito, ikunin nyo na lang. Oh, ito pa. Ba, may bonus pa, yan, oh. Dalawa na siya, oh. Shell, pwede tayo magtayo ng negosyo. Hollow block. Sa susunod, yung design ko naman ang isama nyo. Tatay Bobet, nagsisinsil siya ng hollow block. Ilalagay ko sa dito yung pipe. Yung pagdadaanan ng cable. Pwede nang sa TV or sa internet. So manggagaling siya sa taas. Dito pala. Manggagaling dito sa kalsada.
So, tutugon dito sa bahay. Sa kisame, sa taas. Then, bababa siya dito. Bababa din sa ground floor. Yung tubo na yan, nakaabang papunta sa ground floor. Kasi sa ground floor, sa side natin yung television set niya. So yan, natapos na nilang asintahan ng hollow block yung division ng kwarto sa side na to. So kapantay na yung wall ng tabing property. Dito naman sa CR, yan, nakapag-lay na rin sila ng additional na hollow blocks. Dito naman sa kwarto, bedroom 1 and 2, yan, nakapag-linis na rin sila. So, maayos na siya. So, ayun po ang naganap sa ating day 40. Salamat po sa mga patuloy pong nanonood, saka sa suporta, saka po, thank you po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang po. See you again tomorrow!